welcome back to Mario's Vlog. And today's video is itetest natin yung ating biniling bagong air fryer. Okay. So try. Tingnan natin, may pinafry tayong sweet potato. So ayan guys, yung air fryer natin, nakaset yan kanina ng 30 minutes. Tapos pinafry niya yung, tingnan natin muna yung itong kanyang sweet potato guys. Puting-puti ang sweet potato. Ang init. Sana maluto to. Yan. Kabor. May ano siya, may halimbawa ito is fries 15 to 18 minutes. Ano ba to? Meat 200 Celsius 20 to 25 minutes. Shrimps. Ano pa? Chicken wings. Ano pa? Yung mga ihaw-ihaw, yung tusok-tusok. Skewers. Tapos yung ano pa to? Gulay ba to? Yan. Yan guys. So ito na yan guys. May hotdog pa. Pagpili ito. Kulangan siya na ano yan. Hydrate.